This video is about nature of the roots of a quadratic equation. So first mag-review ta sa mga perfect square. So example sa mga perfect square mao ni siya. Og kani siya diri mao ni ang mga perfect square. So we have 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81, and 100. So, anong gitawag sa perfect square? Kay pwede man siya ma-square root. Like, for example, ang kani siyang 9, the square root of 9 is 3. Yan, kani siya, the square root of 49 is 7. Yan, kani siyang 81, the square root of 81 is 9. So, muna siya gitawag og mga perfect square. So, katong not perfect square, like for example, kanang 2, 3, 5, 7. So, muna siya example sa not perfect square. Kanang dili ma square root, not perfect square. So, ito sa value of discriminant. Value of discriminant and nature. So, atong isolve unya sa mga problem is kani siyang b squared minus 4ac. Muni atong isolve unya. So, kung ang b squared, inig-solve na to sa b squared minus 4ac niya, kung ma-equal gani isa sa 0, ang isuwat nimo nga nature, mao ni siya, the roots are real numbers and are equal. Niya, kung ang b squared minus 4ac is greater than 0, niya, perfect square siya. So, ang ibutang nimo, the roots are rational numbers but are not equal. Then, kung inig-solve nimo sa b squared minus 4ac is again greater than 0 pero not perfect square. So, ang ibutang nimo, the roots are irrational numbers but are not equal. And then, inig-solve sa b squared minus 4ac is less than 0. Kanang less than 0, kanang negative 1, na negative 2, negative 3. So, tanan nga negative mo na siya ay less than 0. So, kung less than 0 gani or negative gani ang result sa b squared minus 4ac, ang isuwat nimo sa nature mo ni siya has no real roots. We have example number 1, x squared plus 4x plus 2 equals 0. So first, we will identify the values for a, b, and c. So mao ni siya ang value sa a, and this one is the value for b, and this one is the value for c. So a equals 1 and b equals 4 and c equals 2. And then we will solve the discriminant. Formula sa discriminant is b squared minus 4ac. So, mo na sad ni atong pattern. Na siya ang formula sa discriminant. Formula sa discriminant.
discriminant. So, atong i-substitute ang mga values. We will substitute the values. The value for b is 4. So, ato na siyang i-square. Minus, kopyahon ang 4. Nya ang a is 1. Nya ang value sa c is 2. So, ato na siyang i-multiply. 4 squared is 16. Nya, kani siya nga group diri, kay usara man ang iyang negative. So, automatic na siya nga negative. Kay usara man, kung duha pa na siya diha, nga grupo, so mahimo siyang positive, kay negative times negative equals positive. So, kay usara man, negative na siya, minus 4 times 1 is 4, times 2 is 8. Then, 16 minus 8 is 8. So, ang 8, dili man na siya perfect square, kadili man na siya square root. So, the nature of the roots is, so atong isuwat diri, tapad niya. The roots are irrational. Kay dili man siya perfect square. Are irrational numbers but are not equal. Sa mura ni imong isuwat, but are not equal. So, ang imong answer sa discriminant man siya, nya ang nature sa roots mo ni siya answer. So, duha ang imong check, kani siya ug kani sad siya diri. Then we'll go to example number 2. Example number 2, for example, 4x squared plus 3 equals 5x. So, wala ni siya sa standard form. Kaya na ang 5x na aman sa right. Kaya ang standard form sa quadratic equation is ax squared plus bx plus c equals 0. So, ato nang i-transpose ang 5. Transpose na to sa other side. So, mahimo na siyang 4x squared. Unya ang 5x, mahimo na siyang negative 5x. Nya, kopyahon na nimo ang 3 kanang 3, kopyahon na nimo plus 3 equals 0. So, standard form na siya. Naa na siya sa standard form.
Sunod at we will identify the values for A, B, and C. So, mo ni siya ang A, mo ni siya ang B, mo ni siya ang C. So, A equals 4, B equals -5, and C equals +3. Ang formula sa discriminant, mauto siyang B squared minus 4AC. So, muna siya ang atong pattern. So, we will substitute sa may value sa B. So, kani siya value sa B, -5. -5 niya i-square na nimo diya. And then, minus 4. Niya ang value sa A is 4. Niya ang value sa C is 3. So, -5 squared. So, -5 times -5 is +25. Then, so, kana siya, usaraman ka negative, so, meaning negative siya. Na-multiply na nimong tulo. 4 times 4, 16 times 3 is 48. Okay, 16 times 3 is 18. It's 48. And then 25 minus 48, mas dako ang 48. So, anak ka diya magkuha og sign, negative. So, imo na siyang i-minus. 48 minus 25 is 23, -23. So, kay negative man na siya, ang imong nature sa roots basta negative, ang imong isuwat diha has no real roots. So, muna ang imong answer sa discriminant ug mao sa niyang answer sa nature of the roots. So, duha ang check, kani ug kani diri. Let's have another example, number 3. Let's say 2x squared minus 5 equals 0. So, wala siya x diya. Ang value sa imong a, mao ni siya. Nya ang value sa imong b katong x ra siya. So, naaman na siya atong isuwat sa niya 2x squared. Naapa ni siya plus
0x kaya man siya x diya sa tunga. So 0x siya nya kopyaho na ito na minus 5 equals 0. So ang imong a mo ni siya imong a, mo ni siya imong b, mo ni siya imong c. So a is 2, b equals 0, and c equals negative 5. Nya adto na sa formula sa discriminant. The formula of discriminant is b squared minus 4ac. So mo na siya itong pattern. So the value for b is 0. 0 squared minus 4. The value for a is 2. And the value for c is negative 5. So 0 squared is 0. So kani siya tan-awa na siya sa kaninga group. Duha ka buok yang negative. So negative times negative is positive. So positive ni siya diri. Then i-multiply nimo dayon ang tulo. 4 times 2 is 8 times 5 is 40. And 0 plus 40 is 40. So unsay atong nature sa roots? 40. So dili na siya ma-square root. Dili siya perfect square. Not a perfect square. So ang nature sa atong roots is the roots are irrational. Basta dili perfect square, irrational gina siya. Are irrational but are not equal. Basta dili mas square root or dili siya perfect square, mao gyud na imong isuwat. The roots are irrational numbers na paday numbers. Irrational numbers The roots are irrational numbers but are not equal. So, mao ni siya ang imong answer sa discriminant. Og mausad ni ang answer sa imong nature of the roots. So, duha na ka-check. Usa diri. Usa diri. Okay, thank you very much and I'll see you in my next video.